Hi everyone, this is Carla from Shopping Apps Tips PH at welcome sa aking YouTube channel. Our topic for today is how to order on TikTok Shop. If you are interested, keep on watching. Okay, punta lang po tayo sa ating TikTok app. And then dito sa baba, i-click po natin ang shop. And then dito sa taas, i-search po natin yung item or product na bibilhin po natin dito sa ating TikTok account. So, ang aking bibilhin ay makeup brush set. And then, ito po yun. I-click ko na po. And meron po siyang promo from 84 pesos to 37 pesos na lang. Meron po siyang 56% na discount. So, i-click po natin ang buy with coupon. Meron po siyang 2 variations. Meron pong nude pink and pink. I-click po natin ang nude pink. And then, i-click naman po natin ang buy with coupon. And then, mag-add po tayo ng ating shipping address. And then, fill outan po natin yung mga information. So, i-click po natin ang Philippines. Save. Select region. Okay, NCR or Metro Manila. Wait, parang walang Metro Manila. Okay, balik tayo sa from the top. Okay, i-click po natin ang Manila. And then, municipality, Quezon City, barangay, ayan. And then, i-enter po natin yung address information to get suggestions. So, yan, meron na pong mga suggestion. Pili lang po tayo dyan. So, ito po yung akin, yung sa una. And then, enter other details. Optional po yan. Set as default. Naka-on lang siya. So, yon okay na. I-save na po natin. So, meron po siyang discount na 5 pesos. And then, meron din po siyang shipping fee na 36 pesos. So, hindi po tayo naka-avail ng free shipping discount. So, 5 pesos lang po yung na-discount natin. Kasi meron po siyang shipping fee na 36 pesos. And then, marireceive po natin itong makeup brush set sa January 30 to 31. Ayan po yung estimated delivery date niyan. January 30 to 31. And then, mag-select na po tayo ng payment method. Meron po silang credit or debit card. Meron din pong cash on delivery. Meron din pong GCash. And online banking. So, dito lang po tayo sa cash on delivery. And then, i-continue na po natin. And then, para ma-order na natin siya, i-click na po natin ang place order. And then, meron pong 6-digit code na magsisend sa yung mobile number. And then, kapag meron ka na pong na-receive, enter mo na po ang 6-digit code. And then, ayan na siya. Nakapag-order na po tayo sa ating TikTok shop. So, that's it. I hope meron po kayong natutunan sa video na ito kung paano umorder sa TikTok shop. Thank you for watching. Bye for now.